hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky. At DJ TG, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. And this is Sandy's Secret File. Si Sandy na ibinigay ang kanyang sarili sa isang taong hindi naman sigurado sa kanya. Sa pangalawang meet-up nga nila nung lalaking nagpakilala sa kanyang mga magulang, ay naibigay niya ang kanyang sarili. At pagkatapos nun, hindi na ito nagparamdam sa kanya. Then after few months, nagparamdam ito ulit sa kanya at gustong makipagkita sa kanya. Pero hinadlangan niya ang kanyang sarili dahil ang gusto niya usap na lang talaga dahil traumatized pa rin siya sa mga naganap na pang-iiwan at pagbibigay ng kanyang sarili sa taong hindi naman siya sigurado kung seryoso sa kanya. Ang tanong niya, ano bang dapat niyang gawin? Ano bang pwede nating maipayo sa kanya? Pero bago natin siya bigyan ng payo, TG, pakinggan muna natin ang mga kabisyo nating nagbahagi ng kanilang mga comment. Ito ang sabi ni Igop Motovlog. Good evening, TG and Rocky. Advice ko lang sa ating sender, itigil mo ang pakikipagkita sa boylet na yon. Ang habol lang niya sa iyo is yung one kanta mo. Ano yung one kata? Ano yung one kata? Ngayon ko lang narinig yan, guys. Please enlighten me. One kata. Katawan! Binaligtad na katawan. At One kilala. kata. Okay. Focus ka na lang sa buhay mo. Darating din yung tamang lalaki na magmamahal at irerespeto ka. Yun lamang, DJ Rocky, pabati sa anak ko na si Adrian. Happy birthday. Lucky likot namin. Yun lamang po. Maraming salamat. Ano man sabi mo doon? Katawan lang ba habol talaga? Yun na talaga lumalabas sa kwento. Ito pa naman sabi ni DR, no? Masyadong tuso yung lalaking yun. Sinamantala ang pagiging inosente ng babae para lang makuha ang pagkababae nito. Parang isang predator na hinuhuli ang kanyang biktima. Dapat kasi lalaki man o babae, huwag magpauto sa matatamis sa salita nang kakakilala mo lamang. Lalo na sa SOCMED, baka hindi mo alam, planado na kung paano kanya lolokohin. Ito pa sabi ni Robert, mahirap din minsan yung may makikilala ka sa social media tapos hindi pa totoo o seryoso sa'yo. Yung panandali ang saya lang ang hinahanap. Kaya sender, wag mo na siyang kausapin pa at kalimutan mo na dahil baka kung ano pa ang mangyari. Move on ka na lang. O ito pa sabi ni Jobert. Hi DJ Rocky and Sir TG, yang salitang papasok sa hotel para mag-usap, marami na pong nabibiktima niyan. Sabi nga ni DJ TG, hindi bata si Sandy at gusto lang talaga nitong makaisa. Tama siya ron. Shoutout po sa Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay Yorme, Rodjun Gabatino, Alan Alvarez, Rosenio Mundas, Marjon Estorgio, Marlon Loyola at parang Rogelio June Bernardino. Shoutout din po kay Boss Ronel de la Cruz Calderon at Leo Gasser. Daming nagko-comment. Basahin pa natin to. Charles Sancho says, kung ako kay sender, iwasan na lang niya yung guy. Wala ba itong mga bola? Matapos mang-ghost, magpaparamdam na naman. Para ano? Hay, wag na lang. Pakihanda nga yung itak ko dyan. May ganon. O, eto pa sabi ni Jello. Hi, sender. Ang masasabi ko lang sa'yo, wag pa dalos-dalos. Kalma ka lang. Lalo na't nandiyan ka pa sa edad na yan na bago-bago ka pa, bata-bata ka pa. Wag ka na munang magjowa kung sakaling nag-aaral ka pa. Buwisit lang sa pag-aaral yan. Di ka makapufocus. Kasi yung nasa isip mo, jowa mo lang. Hindi naman ako nagle-leksyon. Pero kung ako sa'yo, doon ka na lang sa pag-aaral mo. Yun na muna atupagin mo. Hindi jowa-jowa na yan. Kung gusto mo, sender,
Dito ka sa akin, paranas ko sa'yo yung 100 years. Ang galing mo sumegway, no? Ay, nakakaloka talaga to. Ayos sumegway itong jello na to, ah. Oo, jello. Basta jello talaga, no? Oo, magaling sumegway, no? Ay, nako. Excited na ako para sa Lunes na mapakilala talaga itong si TG, no? TG, anong masasabi mo dito sa sender natin na nangihingi ng advice? Ang Yes. tanong ko kanina, no, bago tayo mag-commercial break, tama ba na hindi na siya nakikipagkita? And anong pwede niyang gawin dun sa takot na nararamdaman niya? Okay. Doon sa tama ba na hindi siya nakikipagkita? Tama yun. Talagang yun ang pinakatama mong gagawin. 'Di ba? Kasi kung makikipagkita ka pa, sasampalin kita ng palayok. 'Di ba? Uso pa ba yung palayok ngayon? Parang tanda mo dun, dude. Parang bibihira na lang nakakita ng palayok ngayon. Sa totoo lang, kasi unang-una, kusa ka niyang inimbitahan para saan kayo magkita. 'Di ba? Kung saan kayo magkita. So, it means yung mga paa mo ang nagdala sa'yo doon, yung sarili mo nagdala sa'yo doon, na hindi ka nag-doubt or nag-isip man lang na bakit doon kami magkikita para mag-usap man lang, pwede naman sa coffee shop. Napakasimple. It means mali silang dalawa. Pero nga lang, syempre, minsan kasi, dala ng ating pagka-inosente at gusto natin malaman yung mga bagay-bagay na ganyan, nadadala tayo doon sa ikapapahamak natin. Ay, Bakit? Kasi siguro, tama si Rocky kanina na may pinaniniwalaan siya na pinakilala mo sa magulang mo at malakas yung dating sa kanya yun. Di ba? Na parang, nakilala na kasi ng nanay ko, dapat pagkatiwalaan ko na to. pero hindi pala dapat sapat yun. Hindi sapat yun. Hindi sapat yun na para ibigay mo ang sarili mo, nakilala lang ng nanay mo. Totoo. Dapat kasi manghingi ka ng ng papel. Yung titulo ng lupa. Yun, feeling ko yun. Pag yun na yung parang, talagang iba na yung bibigay sa akin ito. May titulo na ng lupa eh. Iba yung assurance. Iba yung assurance pag may titulo na ng lupa, di ba? Parang nakapangalan sa akin Secured to. na, no? Oo, secured na. Pero kung sali-salita lang, pakilala lang sa magulang, walang bearing, no? Yeah. Walang bearing yun. Tsaka unang-una sa lahat, madaling magsalita at madaling mangako pero mahirap to pa rin yung mga pangako. And it's coming from a guy. Yeah. At ang mga lalaki, kultura na ng mga lalaki na magaling talaga mangako. Magaling talaga yan na magsalita, di ba? Yan ang culture eh. Yan ang mismong kultura ng isang lalaki. And hindi namin matatanggi yun. Pero magaling kami magsalita, magaling kami mangako, pero kapag seryoso naman kami, tinutupad namin yun. Pero nga may mga ibang tao at may ibang lalaki na hindi nila ginagawa yun. Talagang magaling lang magsalita. Magaling lang magsalita. Mabulaklak lang magsalita. Mabulaklak lang talaga. And then the next thing you know, kinukuha na rin yung bulaklak. Yes, totoo yun. Diba? So, huwag kang magpapadala sa mabubulaklak na magsalita. Huwag ka din magpapadala kung binigyan ka ng bulaklak. Kasi baka mamayang exchange yan, bulaklak mo. Yes, tama. Alam mo, TG pala. Ganun TJ. Punterde. TG Muntirdi. Alam mo, TG, nagigets kita dun sa part na sinasabi mo kanina na it takes two to tango or dalawa sila may mali dito eh. Pero ako, hindi ko pa din maiaalis yung mabigat na ginawa ng lalaki na parang he led this girl on. Kasi ako, I am a late bloomer. Yes. And feeling ko, itong girl na to, gusto niya ng attention or gusto niyang maramdaman yung pakiramdam na yun nga, kiligin, diba? And yung part na nagpakilala yung lalaki dun sa bahay nila, it meant a lot for her. So ngayon, yung interpretation niya talaga dun, nagpakilala sa mga magulang ko, so mabigat, ibig sabihin seryoso to sa akin. Tapos, nung nagpakilala na, naging seryoso na, or feeling niya seryoso na, nung second meet-up nila, at the back of her mind, okay, magpakikipagkita pala dito siya na to. Alam mo yung pakiramdam na medyo tanga ka, pero at the same time, dahil gusto mo yung tao, sasama May ka pa rin. pinaniniwalaan ka rin kasing pag-ibig. Iyon parang lumakas yung pakiramdam mo na baka mamaya mahal ka naman nitong taong to. Pero binibigyan mo ng benefit of the doubt because
mabait ka eh. Puro ka eh. Ang sarap niya naman maging mabait. Hindi, seryoso, dude. May ganong klaseng tao na sa sobrang puro, sa sobrang inosente, talagang madadala Bigay mo. lahat. Mabibigay niya eh. And parang gusto ko at some point gamitin yung konsepto dito ng kapag sinabi nila na, bawal magnakaw. Ikaw ba kapag nanakawan ka ng cellphone habang nasa jeep ka, tapos nilabas mo yung cellphone mo na nasa jeep ka, tapos sinablot yung cellphone sa'yo, ang sasabihin sa'yo, kasalanan mo kasi nilabas mo yung cellphone mo eh. Pero di ba ang thought naman talaga dun, yung karakter ng tao is that hindi ka naman dapat talaga magnakaw. And same goes with human beings. Like, ang karakter dapat na naman talaga ng isang tao, hindi ka dapat naman talaga manloko and you don't need to lead this person. Pero dapat bilang babae, aware din siya na pwedeng mangyari sa kanya yon, na i-take advantage din siya. Kasi unang-una, alam mo yung pupuntahan mo eh, na lugar eh. Siguro naman nakapag-isip siya yun habang naglalakad siya na, hotel ako dadalhin? Anong gagawin namin doon? Usap lang? Walang kalokohan yun eh. Sobrang kalokohan yun. And imposible naman na pinilit siya na nandun na sila, pinilit siya para mag-sex sila nung lalaki. Hindi, ginusto niya rin talaga. Well, ginusto niya, pero siguro na-trauma siya. Kasi unang beses eh. Kasi nga, ang nangyari naman kasi, ginusto niya, pero hindi niya ine-expect na iiwanan siya nung lalaki. Hindi niya ine-expect na ganun yung magiging resulta pag binigay niya, maglalaho pala. Akala niya magtutuloy-tuloy. Kala niya magtutuloy-tuloy. Yun yung mali niya. Na nag-assume siya na itutuloy ng lalaki. Oo. Na mas lalalim siguro yung pagmamahal ng lalaki kapag binigay niya. May mga ganun Oo, yung mga babae na para nag-iisip na kapag ibinigay nila yung sarili nila dun sa lalaki, ibig sabihin, committed na lalo committed sa na yung lalaki yes, sa kanila. May mga ganun. So may mga pagkakataon pala na ang mga lalaki na hindi porke natikman nila o parang naibigay sa kanila yung bagay na yun, i-value na nila yun. Yes. May iba talaga babaliwalain. Alam mo, Rax, meron pa nga na hindi sila nakikipag-sex. Yung mga babae, may mga times na hindi ako nakikipag-sex kapag hindi ko boyfriend. Sasabihin ng lalaki sa kanila, sige, sagutin mo ako ngayon tapos sex tayo. Tayo na ngayon. May mga ganun. May mga ganung linya. Alam mo, ang magandang panabla ng linya ng babae dyan, alam mo ko ano? Ano? Sige, maging tayo, pero bukas wala na tayo. Alam mo yun, parang paanohan yan eh, patapangan. Okay. Parang may naalala ko. Na friend ko. Sabi ng friend mo? Oo, na friend ko. Sinabi niya talaga doon Wala ka, sa Rax, naging jowa niya. Sabi niya talaga doon na, Parang mali ka ng linya mo dun sabi ng friend ko, Okay. hindi, seryoso yun. Okay. Sabi ng friend ko na, sige, gawin natin to. Mm. Pero bukas, hiwalay na tayo. So parang natauhan yung lalaki. Oo, kasi kailangan ba exchange yun? Kailangan ba in order for you to commit? Ganda niyan. Ibig sabihin, bigay ko na to. Bigay ko na. Yeah. So, ganun ba kahalaga to para sa'yo para mawala ako? Ano mas mahalaga? Yung mawala ako? O maibigay ko to sa'yo? Makuha mo to? Ganda niyon. Diba? Ganda So, sa mga babae dyan na nakikinig ngayon, I'm coming from point of view nung friend ko, no? Pinangatawanan ko talaga. Pinaglalaban ko to. Yes. Siguro kung gagamitan kayo ng mga linyahan na gano'n ng lalaki, or kung mapunta kayo sa ganung klaseng sitwasyon, never ever put your guards down. Yes. Like, pwede mo pa rin namang utakan eh. Like, for example, kalahati Kasi may choice ka eh. may choice ka eh. May choice ka. Na hindi ka luging-lugi. Like, pwede mo naman. Ulo-ulo lang, walang kasamang katawan. Exactly, pwede. Na parang hindi mo na inaibigay talaga ng tuluyan yung sarili mo. Kalahati lang, wag buo. Totoo. O kaya naman, magmomol-mol lang kayo, di ba? Punta sa, ganun. O kaya silipin mo na lang yung salamin doon sa tuktok. Di ba? Oo. Ganun. Selfie na lang kayo doon. Oo, selfie. Di ba? I-vlog mo kung gusto mo. Ang daming paraan para medyo makalusot ka dun sa Yes. ganung klaseng sitwasyon na hindi ka malulugi. At I think hindi ka rin naman pipilitin ng lalaki kung ayaw mo talaga. It depends na yun. Ibang usapan na yun. Oo, kasi kapag rape pinilit, yun. rape na yun. Yes, walang consent. eh. Oo. Di ba? Pero kung pumayag ka, 'di ba? Tapos kinabukasan hindi ka na kinontak. Yes.
dun na yun. Alam mo kasi ang lalaki, hanggat makakalusot, lulusot. Hindi ko naman sa binababa yung ano ng lalaki pero kasi may mali din naman yung babae, pumayag siya, may choice siya dun eh. Pero kasi ang lalaki naman talaga, kapag may pagkakataon makalusot, lulusot. So nabigyan niya ng pagkakataon, ng opportunity na makapasok at lumusot, ayun. Ako tapos na nangyari sa kanila. So ako, hindi ko na siya sisisihin doon sa nangyaring ito, no? Na naibigay niya eh. Wala ka nang magagawa doon. Hindi na babalik yun. Hindi na mababalik. Pwede mo i-deny sa susunod, no? Pag merong Wala bagong pa. lalaki. Wala pa. Wala pa talaga. First time ko to. Oo, tapos nung pumasok na bro, hey, nag-e-echo pala kasi ang luwag. Diba? Hey, wala pa luwag pala. Pero pwede mo i-deny to death yan kasi total kayong dalawa lang naman yung nakaalam, di ba? Oo. Pwede mo i-deny to death. Pero alam mo yung kabisyo, you cannot undo the past. You cannot repeat it again or you cannot change it. But what you can do is Maging lesson sa'yo. yes, is to make this as a lesson and magmamatter kung paano mo siya i-handle. Yes. And ako, natatakot ako para sa'yo kasi baka mabuhay ka dun sa takot. I mean, Tama. alam mo yun, parang ang pangit din naman na mabuhay ka na natatakot ka, na sumubok ulit umibig. Kasi may mga tao pa rin naman dyan na matitino. And hindi aabusuhin yung kabaitang meron ka. Pero tatandaan mo na ang mga mababait masyadong maagang kinukuha ni Lord at naaabuso. Kaya etong experience na ito sa'yo, Sandy, feeling ko dapat maging lesson ito sa'yo at mas maging matapang ka sa susunod na harapin yung mga ganitong klaseng lalaki na hindi ka na dapat magpapadaig sa kanila na just in case na gusto kanilang maganito, makuha, mapunta sa ganito, dapat alam mo kung paano, 'di ba? Paano yung galawan? Like, kilalanin mo muna bago kayo pumunta sa isang madilim na lugar, bago kayo mag-check-enjoy. Siguraduhin mo muna na alam mong may label kayo, na alam mong mahal na mahal mo siya, at alam mo din na kahit paano mahal ka. At dapat kapag binigay mo yun, ready ka rin sa resulta. 'Di ba? Yun ang number 1 doon. Dapat alam mo yung magiging resulta. Tsaka, alam mo Sandy, huwag ka na mamuhay sa nakaraan, bagkus mamuhay ka sa kasalukuyan kung paano mo mapapabuti yung sarili mo, kung paano mo maayos yung sarili mo. At least, lesson na to para hindi ka na madali basta-basta makuha ng mga taong darating sa'yo. Yes. And do not let someone dictate your worth dahil ikaw yung magdidikta nun para Tama. sa sarili mo. Iparamdam mo sa kanila kung anong halaga mo. Yan. Na hindi porke natikman ka na ng iba, nababawasan yung halaga mo. Oo. Bakit? Nakapirma ba siya dyan sa ano mo? Ba't makikita ba yon? May pang-scan bang atit? DJ TG detected. Ganon. May ganon? Walang ganon. Wala namang fingerprint na may iwan doon. Walang Oo. Wala namang may iwan doon na gano'n. Walang bakas. Totoo. Ikaw mismo sa sarili mo ko ang magdidikta ng halaga mo. Kaya laban. Oo. Wag kang bumigay. And maging matapang ka dahil kung alam mong nagkamali ka sa nakaraan mo, nangyari yung mga ganon, hindi rason para panghinaan ka ng loob sa hinaharap, di ba? Yan, tama. Anyway, Kabisyo, kung gusto mo magbahagi din ng iyong top secret or secret files, pwede kang magbahagi. I-send mo lamang yan sa raketera@gmail.com. I gotta say, BRB, as in bathroom break, kasama nyo pa rin ang mga DJs ng 9 to 12 midnight. DJ Raketera. Nag-iisang TG. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sandy's Secret Files.